Ikaw ba ay nagigimba sa mga nangyayari sa ating paligid at hindi maipaliwanag? Kung kayo ay nanonood ng mga dimension o nagbabalik tanaw sa makalumang panahon at nais mong malaman tungkol sa mga kwentong katulad ng time travel, ay tiyak ang kwentong ito ay para sa iyo. Magandang araw sa inyo mga ka-sardines. Isang istorya na naman ang aking ibabahagi at naway tapusin mo ang video na ito hanggang dulo. Ang kwentong ito ay kung saan ang isang misteryosong tren ang bigla na lang naglaho pagtapos ng pagdaan nito sa isang tunnel. At hindi na muling nakalabas pa sa dulo na bahagi nito. Ano nga ba ang nakakilabot at misteryosong pagkawala ng tren at ang 106 na pasaherong sakay nito? Kaya naman samahan niyo ako sa kwentong ito at ating alamin ang sinasabing ghost train. Ang Sanetti ay isang Italian railway company na nag-iimbita ng 100 na mayayaman o bigatin at kilalang miyembrong may impluwensyang tao na naglalayon upang subukan sumakay sa bagong tren na may 3 bagon. Noong ika-June 14, 1911, sakay ang 100 tao na nagparehisto upang subukan ng tren kasama ang 6 na crew na ito. Umalis ang tren mula galing sa istasyon na ito sa Rome. Masaya ang bawat isa habang naglalakbay, umiinom ng champagne, nagkukwentuhan at nagtatawanan nabang ang iba ay natutuwang pagmasdan ang managagandang mga tanawin. Samantala, abang papalapit ang tren sa isang tunnel na kabundukan ng Lombard na may lapad na 3 metro, naging kakaiba ang kinikilos ng mga tao sa loob ng tren na sakay nito, tila nawawala sila sa kanilang mga sarili. Dalawa ang pasahero nito ang nakaramdam na parang may mali sa mga nangyayari. Bumagal ang takbo ng tren habang papalapit na ito sa tunnel na may biglang may lumabas na isang maitim na usok na may 1 metro sa tunnel doon. Kaya napaisip ang dalawang pasahero na lumundag mula sa tren at nagpatuloy na lumandar ang tren hanggang sa makapasok ito sa loob ng tunnel at hindi na nakalabas sa dulo nito. Hinanap ang tren sa destinasyon nito. Ngunit hindi na ito nakita pa, nagulat at lahat sa mga nangyari. Paano hindi nakalabas ang tren sa bahagi ng tunnel? At saan nga ba ito napunta? Noon ay nakuha na ng payag ang isang lalaki na tumalon mula sa tren at naipayag ito sa isang Italian newspaper. Ayon sa kanya, "Nakarinig ako ng kakaibang tunog na tila nanggagaling sa maitim at makapal na usok. At nakita ko rin ang maputi na usok mula sa loob ng tunnel. Bago palamunin ang usok ang tren, bumukas ang unang pintuan ng bagon. Nakakatakot at kaya agad ako nagdesisyon tumalon. At nakita ko ang isa pang pasahero na kasabay kong tumalon. Malakas ang pagkakabagsak namin dalawa sa lupa. At iyon lamang huli kong natatandaan." Natapos ang insidenteng ito, ay natakot ang mga tao na sumakay ng tren. Kaya nagdesisyon ng gobyerno na ipasara ang tunnel na iyon. Dahil sa mga bomba na sumabog mula sa World War II, ay tuluyan na nasira ang tunnel at hindi na ito madaanan pa. Maraming naniniwala sa nangyaring iyon sa tren ay talagang misteryoso at wala pa rin itong kasagutan sa nangyari. Makalipas ng ilang maraming taon na insidente na may naireport ang isang doktor na mayroong 104 na katao na na-hospital sa Mexico noong 1940, hindi sila Mexican o Spanish. Ayon sa mga ito ay naglakbay sila sa pamamagitan ng tren at napaka-imposible dahil hindi maaaring makapaglakbay ang tren sa ilalim ng tubig at walang riles sa lugar na ito. Ayon sa psychiatrist ay kakaiba ang kinikilos nila at ito ay kasong umanon ng maninsayati o pagkabaliw. Ayon pa sa kanya, mali ang kanilang kinikilos at hindi nakakasunod sa simpleng instruction at lahat sila ay pawang Italiano at napansin din niya nakakaiba ang mga suot ng mga kanilang damit
mula kumbaga parang galing sa ibang panahon. Dahil sa pagkakatulad ng kwento na nawala ang mga tao noong 1911 kasama ang mga sinasakyan tren, ipinapapalagay na maaari ang mga tao na ito ay ang mga pasahero noon na nawawala ay iisa. Pangalawa ay nagpakita ang tren sa Balakbay, Ukraine sa isang lalaking empleyado ng railway station noong October 29, 1955. Sa kanyang pagkakatanda, nakita niya ang isang tren na paparating at umaandar kung saan walang rilis. Maaaring ang tren sa sabi-sabi ay natrap sa loob ng time loop, ay aksidenteng napunta sa ating mundo mula sa ibang dimension o lugar. Bagamat ang malahat ng mga ito ay pawang mga kwento lamang at walang ebidensya na nagpapatunay na totoo nga ba ang kumpanya na nangangalang Sanetti gumawa na umano sa nasabing tren. Hindi rin maisantabi ng posibilidad na may katotohanan ng mga ito dahil sa mga kwento na sangkot sa insidenteng ito. Posible nga kaya na ito ay isang tren na nag-time travel o ito ay ahamak na kwento-kwentong bayan lamang na nagsalin-salin sa mahabang panahon. Ikaw, ano sa tingin mo o palagay mo? I-comment mo na yan nang malaman naman namin ang iyong opinion. Maraming salamat po at sa iyong panonood, naway nagustuhan mo.